Yari-yarihan pa siya. May pa yan lang. Yan lang yung mga nagdating yung mga invited lang. Sabi na ako. Wala. Mga lamisahan yan. May panatalos. Pula! Naganap pa yan. Ayan May ang mga video. paminat. May rin mga kuwan. Ay, magkabilog din niya. Kati. Katoy. Dari kami pagmulor nadlaw din pagmulor ka mo. Dari pa kami biyon na bahay nagkukuan. Busy pag na mga 11 mo kayo pa masjid. Tutubag lang din dia kan. Tubag. Ikan ba sabi mo na? Hello. Ay, sabi niya ba? Sa kampatan ko. May rin mga tugsok, pagtugsok iklog. Tugsok jugo. May Sino mo nagbisita yan to? Katulumbag. Bukas lay. Pinaya, hindi na. Oo, piat na yan. Anak ko. Meron sila ni Katan. Hindi na rin ka. Kami pagkita dito lang sa buhat pa. Ano yung mga Yari naman. nagkakahuli. Rinadzura. Rin nanginang nagkakabitsi. Hindi na bisan saan nila mato, tumadsad sa. Ngayon. Tumadsad sa yun. Sini pa masjid na. Meron pa ba ini? Meron mga kuwan. Mga blanca. Kuhan, bisita. Yan lang yung first lady, sin ko. Ano ba po yan? Awan, sin. Hindi ko napakusok kung Gawat yan na. Ay, grabe ka niya. Yan lang yung ni Dernay, Sunay. Isu na mo. Ngani. Ha? Yari Hindi, ito we yun, nga. Hello mga dragon. Mga dragon lady. Ay. Yan yung mga nagpuputos. Pag gusto na pa i-post na. Kunaki. Okay na ba? Sa buko na yan. Hindi nga puli. Ito. Video pa kamo? Utangan nyo na. Kaya kamera pa kamo? Utangan nyo na. Yan yung Magdara. Okay na. Yan, nag-masjid biya. Nag-start na. Na. Ang panagdamari, ito na yung JP Madi. May pabisad tao? Singkay ba namang biwutang na yung kuwan? Lamisaha, ay biwutangan na yung kanila, tak mo magdamari. Wala. Lang. Aw no kaw. Masjid yan ah. Kansuin ini. Ha? Kembari? Ha? May ka naman medyan. Dependo lang na mo, mayroong panakon.
Nanong. Yari na yung maamla, yari na yung Nanong. Kaway-kaway ba sabi Nanong eh. Yari na katanin do lang. Ompa? Ompa. Kasi yun yung Nanong? Kan jauh kami kolok. Ah. Yan yung mga important. Yan yung mga sab. Inasanaw. Dasab. Hello, yan lang na mo. Ate, ate. Gabi ang hino. Ayan, yan, mamo. Ilo, ama. Yan po. Ilo, ama. Uji. Ah. Tapos kita doon lang. Dia doon lang. Hello. Yan na kamukatan. Ay. Aring bari, aring bari. Kahit maliit. Malaki. Hindi, ang problema sa tayo namin ito. Oh, Tayo yung mga ako. Mga dulang nila eh. Oh. Kaway-kawa. Kaway-kawa. Ngita-ngita ka mo si mga lumugtomat pa lo masjid ba?
kuan yan? Saan nakamukuan? Live TikTok. Ulan man kita nyo. Kaya na nagkaon, ano? Na nagkaon na biyaon. Isang pila na yan to. Welcome to my vlog. Yan na nagkakaw na ng mga dulang na. Meron mga magaganda. Mga ansaman. Mga vlogger. Subscribe ka mo. Tintan. Uy, unsan kuan? Litson yan na. At masin. Yan na. Ay, nabo. Yan na laom. Ayan na. May nalun. Taong ka mo? Taong bariton. Tintan ko rin ako. Unsan dito? Ababaw. Ayan.